Louis Vuitton, pinag-aagawan ng mga mayayaman, pinangungutang ng ibang pasosyal, at pinipeke ng mga pilyong negosyante. Pero maniniwala ka ba na ang pinakatanyag at marangyang fashion company sa modernong panahon ay nagsimula lamang sa isang no read no write na taong palaboy-laboy lamang noon sa mga bakanteng kalsada sa France? Maaring suntok sa buwan ng pahayag na ito, ngunit patunay lamang sa kwento ni Louis Vuitton na ang tagumpay ay walang pinipiling estado ng pamumuhay. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, samot-saring kalbaryo rin ang kanyang dinanas, hanggang dumating sa punto na ang kanyang pinaghirapang negosyo ay inagaw ng iba. Ito ang true story ni Louis Vuitton. Mr. Goodbye! Noong 1821, ipinanganak si Louis Vuitton at lumaki sa isang sakahan sa Anche, France. Ang kinaroroonan ng kanilang sambahayan ay tila nasa gitna ng kawalan. Bukod sa tila isolated ng kanilang sakahan, ang lugar kung saan naninirahan ng pamilya ni Louis noon ay walang kuryente at walang dumadaloy na tubig upang magamit sa mga gawaing bahay. Ang kanyang ama na si Xavier ay isang magsasaka at ang kanyang ina na si Corinne ay sumasideline lamang bilang tagagawa ng sombrero upang makalikom ng salapi na sapat lamang upang makakain sila ng matiwasay sa isang araw. Sa kakulangan ng pera, si Louis Vuitton ay hindi edukado ni hindi ito nakatapak sa anumang eskwelahan noon sa France. Ang pinakamalapit na eskwelahan noon sa kanilang bahay ay may layong halos 10 kilometro. Ngunit upang makakain at makapag-survive ang kanilang pamilya, gawa na rin siguro ng kahirapan, mas pinili ng batang Louis ang tumulong sa kanyang mga magulang at magsaka maghapon. Mas pinili niyang magtrabaho kaysa matutong magbasa at magsulat. At sa puntong ito, lalo pa siyang binagsakan ng langit at lupa. Noong siya ay 10 taong gulang, ang ina ni Louis Vuitton na si Corinne ay namatay. Lubha itong dinamdam ng batang Louis Vuitton. Ngunit bago pa man makapag-move on sa pagkawala ng kanyang ina, ang kanyang ama naman ay agad-agad nakahanap ng bagong asawa. Lubos itong ikinagalit at ikinatampo ni Louis, lalo pang lumala ang sitwasyon sa kanilang pamahayan noon dahil ang stepmother ni Louis ay mapang-abuso sa salita at sa gawa. Dahil nga dito, kahit na nasa murang edad pa lamang si Louis noon, panay ang bangayan, sigawan at away sa pagitan niya at ng kanyang bagong ina. Natiis ito ni Louis ng mahabang panahon, ngunit noong siya ay naging 13 anyos na, tila naubos na ang kanyang pasensya at respeto sa bago nitong ina. Sa kalaliman ng malamig na gabi, siya ay lumayas patungong Paris, France nang wala man lang paalam sa kanino man sa kanyang sambahayan. Ngunit ang paglalayas na ito ay may kaakibat na panibago mga problema para sa kanya. Una, ang Paris mula sa kanilang lugar na Anche ay may layo na tinatayang 362 kilometers. Wala rin siyang pera ni singko o kahit na baon na tinapay man lang para sa kanyang paglalayas. Dahil dito, napilitan si Louis noon na matulog sa gilid ng mga kalsada, sa mga kagubatan at sa kung saan-saan para makaraos at magpatuloy sa kanyang paglalakbay. Kada bagong pamayanan na kanyang nadadaanan, ino-offer niya ang kanyang serbisyo na magtrabaho ng kahit na ano, kapalit lamang ng kapirasong pagkain o barya. Tila mas lalong humirap ang kalagayan ni Louis ng mga panahon na ito. Matinding pagod, gutom at pagkabalisa ang kanyang nararanasan sa murang edad pa lamang. Siguro ang iba sa atin, mas pipiliin na lang na umuwi at titiisin ang pagmamaltrato kaysa mamatay sa gutom sa daan. Ngunit para kay Louis, ang kanyang sitwasyon ay nagbigay daan sa kanya sa maraming mga oportunidad. Dahil sa iba't ibang trabaho na kanyang naranasan sa buhay niya sa daan, natuto siya ng iba't ibang mga skills sa mga lokal na manggagawa at sa murang edad, siya ay eksperto na sa pagtatrabaho gamit lamang ang iba't ibang materyales tulad ng bato, bakal, tela, kahoy at iba pa. Lingid sa kanyang kaalaman, ang tila childhood discoveries na ito ang magbibigay sa kanya ng major twist sa kanyang buhay. Ganto ang naging eksena ng kanyang buhay sa loob pa ng mahabang panahon. At matapos ngang masanay sa iba't ibang trabaho, kahit na sa hinaba-haba ng prosesyon, sa Paris pa rin ang kanyang tuloy. Matapos nga ang 3 taon, narating niya rin ang kanyang destinasyon, ang Kapitolyo at sentro ng komersyo sa France, ang Paris. Dahil sa kanyang angking galing at diskarte, hindi nagtagal ang paghahanap ni Louis ng trabaho sa Paris. Matapos lamang ang ilang linggo, siya ay naging helper at packer sa paggawaan ng mga kahon at luggages.
Ang mga helper at packer sa industriyang ito ay gumagawa ng mga custom-made luggages at tumutulong sa mga kliyente nilang mag-o-organize ng kanilang mga gamit sa kanilang mga paglalakbay. Dahil sa uri ng industriyang ito, nakakilala ng maraming mararangya, mayayaman at makapangyarihang tao sa France si Louis. At noong 1851, tilang nginitian siya ng swerte na ang nooy Empress ng France na si Doña Maria Eugenia Ignacia Agustina de Palafox y Kirkpatrick ay naging customer nila at napansin ang kanyang talento sa paggawa ng mga custom-made luggages. Dahil sa kanyang talento at pagiging dedikado sa trabaho, ang French Empress na yon ay kinuha siya bilang kanyang personal na boxmaker at packer. Noong mga panahon na yon, ang pagkuha sa iyo bilang personal na helper ng royal family sa France ay ang pinakamalaking achievement sa napiling industriya ni Louis noon. Fast forward noong siya ay nasa 33 years old at nakapangasawa na, ginamit niya ang kanyang life savings upang magbukas ng kanyang sariling boxmaking workshop sa Paris at magbenta ng kanyang mga sariling produkto. Agad-agad na naging tanyag at tinangkilik ang kanyang produkto dahil noong mga panahon na yon, revolutionary ang kanyang design at materyales na ginamit. Noong siya ay nagtatrabaho pa, napansin niya na ang leather na ginagamit para gumawa ng mga luggages ay mahal. Pangalawa, ang design ng mga luggages noon ay padum o pabilog. Hindi raw ito space saver dahil hindi maaaring ipatong-patong ang mga naturang luggages. Kaya naman naisip niya na gumamit ng mas magaan, mas mura at mas epektibo na materyales na canvas at gawin ang shape ng mga luggages na hugis kahon upang mas maging moderno ang disenyo at may pagpatong-patong ang mga ito upang mas lalong maraming madalang bagahe ang mga taong maglalakbay ng mga panahon na yon. Dahil sa kanyang reputasyon at koneksyon sa mga upper class noon sa Paris, naging instant hit kaagad ang kanyang mga bagong disenyo at gumawa pa nga ito ng katalog upang makapili ng disenyo ang mga kliyente noon bago pa umorder at ma-deliver ang mga ito sa kanilang mga bahay. 2 taon pa lamang matapos ang kanyang paglungsad, naging tanyag at status symbol na ito ng mga mayayaman noon, hindi lamang sa Paris, kundi sa buong mundo. Dahil nagiging popular na ito, nakatanggap na si Louis noon ng mga orders mula sa mga karatig bansa ng France tulad ng Inglaterra hanggang sa mga bansa sa Asia at Africa tulad ng Egypt. Sa mga oras na ito, inakala ng marami na tuloy-tuloy na ang pagyabong at paglago ng negosyo ni Louis. Ika nga ng modernong kasabihan, parang to the moon na ang pagyaman nito. Ngunit isang hindi inaasahang pagkakataon na naman ang susubok kay Louis at sa bagong yugto ng buhay nito. Noong 1870, si Louis Vuitton ay nasa 49 years old na noong mga panahon na yon. Isang gera ang nagsimula sa France. Kinailangan niyang mag-alsabalutan muli at magtago sa isang shelter kasama ng libo-libong mga Pranses upang maging ligtas mula sa putukan at pataya na nangyayari sa bansa noon. Dahil sa pagiging overcrowded na naturang shelter, ang tubig at inumin ay sadyang kulang noon. Iba-ibang sakit ang humahawa sa maraming tao dahil sa dikit-dikit na kondisyon ng kanilang pamumuhay sa loob ng shelter. Sa mga oras na ito, nangangamba si Louis para sa kanyang buhay. Ngunit hindi pa tapos ang bagong kalbaryo ni Louis. Nang makabalik na sa normal ang lahat noong 1871, pinagpasyahan ni Louis na agad-agad bumalik sa negosyo at i-check ang establishmento na kanyang naiwan bago pa man ang gera. Ngunit isang kalunos-lunos sa sitwasyon ng kanyang nakita. Wasak ang kinatatayuan ng kanyang negosyo. Basag ang semento, wasak ang bintana, ang mga makinarya at equipment na nasa loob ng kanyang shop ay pawang mga kinahoy at ninakaw na. Walang natira na maaring pwedeng gamitin. Tila lahat ng kanyang pinaghirapan ay nawala ng isang iglap. Siguro marami sa atin ang madadala sa pighati at madadaon ng husto sa gantong sitwasyon. Ngunit para kay Louis Vuitton, nakita pa niya itong oportunidad upang lalong lumago ang kanyang negosyo. Ginamit niya ang kanyang natirang pera upang magsimulang muli. Buhat ng naturang gera, maraming mga establishmento noon na nalugi na pinaparentahan na lang ang kanilang tindahan o gusali. Kaya naman pumili ng isang strategic na lugar si Louis Vuitton upang pagrentahan ang kanyang negosyo. Pumili siya ng lugar kung saan nakatira ang mga pinakamayayaman sa Paris. At sakto pa ang lugar na ito dahil malapit sa train station at sa isang grand hotel. Naisip niya na kung kakailanganin ng mga tao ng luggages sa kanilang paglalakbay, hindi nalalayo pa ang mga ito. At sa tindahan niya unang tatakbo upang bumili ng kanilang kailangan. Naging perfect na formula nga ito at noong 1872, sa tulong na rin ng bago niyang design na beige and stripes,
nabuhay at lalong sumikat ang Louis Vuitton na brand. Dahil nga sa massive success na ito, maraming mga negosyo ang pilit na gumagaya sa kanya. Ngunit hindi nila mareplika ang tagumpay na kanyang natatanggap mula sa kanyang brand. Patuloy na namamayagpag sa larangan ng luggages ang brand na Louis Vuitton sa loob ng 20 years hanggang na maalam na ang original na Louis Vuitton sa edad na 70 years old. Ngunit bago pa man na maalam si Louis, naipasa na niya ang sulo at naipagkatiwala na niya ang negosyong kanyang pinalaki at pinaghirapan sa kanyang anak na si George. Noong 1896, si George ay naglayo na lalong i-expand ang kanilang family business sa buong mundo. Ngunit ang pagiging popular ay may kaakibat na consequence. Marami nang kumakalat ng mga peking Louis Vuitton brand noon pa man. Kaya napagdesisyonan niya na buuin at ilagay na ang iconic na LV logo sa bawat produkto na kanilang ilalabas. At nag-design din siya ng isang moderno at technical na lock upang mahihirapan ng mga magnanakaw na magtatangkang mangulimbat sa mga taong gamit ang LV na luggages. Dahil sa lalong paglawak ng demand, nag-expand ang kumpanya. Mula sa 20 katao, naging 100 na empleyado na ang nagtatrabaho para sa LV. Ngunit bago pa man makapasok ang isang aplikante, kailangan niya munang sumailalim sa training ng mahabang panahon. Kahit sa panahon natin ngayon, ang mga LV employees ay sumasailalim muna sa training sa loob ng 18 months hanggang 2 taon upang masiguradong eksperto at well-trained ang mga personnel ng naturang kumpanya upang maalagaan ang reputasyon at quality ng mga produkto at serbisyo nito. Lalong lumawig ang impluensya ng LV noong 1925 dahil sa collaboration nito sa isa pang sikat na fashion icon noon na si Coco Chanel na nagpagawa ng custom-made handbag na para lamang sa kanya. Na mass produce ang naturang bag at naging isa sa pinaka-successful na items na naibenta ng Louis Vuitton sa buong mundo. At nagbigay daan nga ito upang gumawa pa ng iba't ibang uri ng bags ang Louis Vuitton at patuloy pa rin ang pagtangkilik ng mundo sa prestigyosong brand na ito. Noong 1936, na maalam ang anak ni Louis na si George. Sa puntong ito, ang may hawak ng kumpanya ay ang third generation na Vuitton na si Gaston Louis. Ngunit isang malaking dagok ang sumalubong kay Gaston, muling sasabak sa gera ang France. Dahil dito, iba't ibang mga contracts ang nakancel at tuluyang napilitan si Gaston na isara panandalian ang business ng kanyang pamilya. At ang natatanging paraan upang maisalba ito ay ang pag-anib sa Germany. Di naman lingid sa kaalaman ng lahat na noong World War II, Germany ang mistulang kontrabida sa history ng sangkatauhan noon. Hindi proud ang Louis Vuitton sa desisyon na ito ng kanilang kumpanya. Sa katunayan, kiniklaim nila na ang mga dokumento noong 1930 hanggang 1945 ay pawang nasunog sa kalagitnaan ng gera. Ngunit kung titingnan ang ilang mga historical records, malalaman na umanib ang kumpanyang LV kasama na ang Chanel sa Germany upang mapagpatuloy lamang kanilang mga negosyo. Ika nga ng kasabihan, if you can't beat them, join them. Ito rin ang sinasabi ng marami na dahilan kung bakit nagawa yon ng LV. Kinailangan lang daw nila yung gawin sa ngalan ng kanilang negosyo. Noong 1970, na maalam si Gaston at ipinasa na ito sa fourth generation Vuitton na kanyang son-in-law na si Henry Racamier. Kilala na si Henry sa larangan ng business noon, kaya naman noong siya ay humawak sa LV, tila na sa ibang level na ng success ang nararanasan ng naturang kumpanya. Mula sa pagiging family-owned company, ginawa niya itong isang dambuhalang korporasyon na kilala natin sa panahon natin ngayon. Noong 1978, matapos lamang ang ilang taon ng kanyang pamamahala, ang net worth ng kumpanya ay lumobo mula sa $20 million patungong $260 million. Noong 1987, umabot ang sales ng Louis Vuitton sa tumataginting na $1 billion o 56 billion pesos. Ngunit hindi pa dito tumigil ang pangarap ni Henry sa family business na Louis Vuitton. Nakipag-collaborate pa ito sa isang kilala na kumpanya ng mamahaling alak na Moët Hennessy. Ngunit hindi ito naging matagumpay. At hiningan niya ng tulong ang isang kilalang property developer noon na si Bernard Arnault upang maisaayos ang kumpanya. Ngunit ang desisyon na ito ay ang lalong naghatid ng gulo sa brand na Louis Vuitton. Lingid sa kaalaman ni Henry, may ibang layunin pala itong si Bernard at pasekreto siyang bumili ng 43% ng shares ng Louis Vuitton at nakakuha ng mas maraming suporta sa Moët and Hennessy families upang magkaroon ng mas malaking impluensya sa pinagsama na kumpanya ng LV at Moët and Hennessy.
Lubos itong ikinagalit ni Henry at tuluyang dinala ito sa korte. Ngunit pinabura ng korte ang panig ni Bernard at dahil sa pagkadismaya at galit, tinalikuran na lamang ni Henry ang naturang kumpanya at napasa kamay na ito ni Bernard ng tuluyan. Ito ang kauna-unahang pangyayari sa history na hindi pamilyang Vuitton ang may hawak sa Louis Vuitton na brand. Matapos nga ang iskandalo na ito, nag-crash ang sales ng Louis Vuitton. Hindi na pinag-uusapan ng mga media ang naturang brand. Tila patungong bankruptcy na ang kumpanya. Ngunit alam ni Bernard kung paano ito buhayin muli. At noong 100th anniversary collection event nga, ay nakipag-collaborate siya sa mga sikat na fashion icons noon at gumawa ng mga revolutionary products at gumawa na naman ng ingay ang naturang brand sa fashion industry. Muling nabuhay at sumigla ang kumpanya. Dahil dito, noong 2021, si Bernard ay naging richest man in the world ayon sa Forbes. Ang kanyang net worth ay umabot sa $180 billion o mahigit 1 trillion pesos. Halos lahat ng kanyang kayamanan ay galing sa kumpanyang inagaw niya mula kay Louis Vuitton. At ngayon, mayroon ng 400 stores sa iba't ibang bansa ang Louis Vuitton at isang sikat na status symbol sa mga mayayaman at sa mga nagpapanggap na mayaman. Ang billion-dollar success na ito ay nagsimula lamang sa isang no-read-no-write at palaboy na binatilyo sa isang isolated na lugar sa France. Patunay lamang ang istorya ni Louis Vuitton na walang imposible sa taong nagsisikap. Kahit na ano pa ang estado ng iyong pamumuhay, kahit na tila ang mundo na ang mismong may ayaw sa iyong umangat at guminhawa, basta may pangarap ka, basta't may tiyaga ka, basta't may tiwala ka sa sarili, lahat kaya mong makamit. Ika nga ng kasabihan, consistency is the key. Laging mayroong balakid sa daan ng buhay. Ngunit katulad ni Louis Vuitton, matutunan sana nating matingnan ang mga iyon bilang mga oportunidad upang maging lalong matagumpay sa buhay. Kaya kapag natanggal ka sa trabaho, mag-apply ka lang uli sa iba. Pag bumagsak ka sa board exams, mag-take ka lang ng mag-take uli. Pag binasted ka ng nililigawan mo, ligawan mo lang uli hanggang magsawa siya sa pagmumukha mo. Dalawa lang naman ang kalalabasan niyan. Sasagutin ka na niya dahil na-develop siya sa'yo o ipapatulfo ka dahil feeling niya harassment na ang ginagawa mo. Kung nag-enjoy ka sa video na ito, huwag kalimutang i-share sa iba. Mag-like, mag-comment at mag-subscribe ka na. Suportahan nyo rin ang aking food and travel channel, ang Mr. Good Vibes, kung saan magfo-food trip tayo sa iba't ibang sulok ng mundo at of course sa Pilipinas. Huwag kalimutang panoorin yung mga videos na nasa kanan para mas lalo pang maubos ang oras mo.